kung pamilyar kayo doon sa kasaysayan ng Children's Crusades, ito ay nangyari noong 1200s, no? Uh, kung saan ay pinangunahan sila ng kanilang misguided leader na muling mapakanila, mapasa kanila yung Holy Land na kung saan nandun yung mga karamihan ay mga Muslim. So uh, sa pangunguna ng kanilang misguided leaders, marami sa mga uh, kasama dito ay halos mga kabataan, kaya tinawad siyang Children's Crusade. At dahil walang gabay ng karunungan at hindi nila alam yung tatah tatahakin na panganib na uh, sasapitin nila pag pumunta sila doon ay sinabi ng isang military historian na marami sa kanilang mga uh, kasama dito na mga bata pa ay mga namatay. Tausan at karamihan dito ay naging slave noong panahon na sila ay uh, umatake para kubkubin muli yung tinatawag na Holy Land o yung Jerusalem. At ang pangyayaring ito sa kasaysayan ay isang ilustrasyon kung paano ang pagiging masigasig na walang karunungan ay pwedeng dumating sa punto ng trahedya at kahapahamakan. Ganyan yung makikita natin sa passage natin ngayong hapon na ito sa aklat ng mga hukom o Book of Judges chapter 11 verse 32 31. Alamin natin kung ano ba yung mga pwede nating matutunan na mga aplikasyon sa buhay natin sa kasaysayan na ito ni Jephthah na isang uh, itinalagang tagapanguna upang pangunahan ng Israel sa pakipagdigma sa mga Ammonita o sa mga Ammonites. Kaya inaanyahan ko yung bawat isa na makipagbukas kayo sa akin sa Book of Judges o Hukom sa Tagalog chapter 11 verse 30 to 31. Yan lang yung babasahin natin text. Judges chapter 11, verse 30 to 31. Tayo po ay tumayo sa pagbasa ng salita ng Diyos. Judges chapter 11, verse 30 to 31. And Jephthah made a vow to the Lord and said, If you will give the Ammonites into my hand, then whatever comes out from the doors of my house to meet me when I return in peace from the Ammonites shall be the Lord's, and I will offer it up for a burnt offering. Pong salita ng Diyos at uh, makakaupo na ta, tayo lahat. So, ano bang meron dito sa passage natin? Ang Book of Judges or Book of Judges ay panahon na kung saan ang Israel ay nandun sila sa cycle na paulit-ulit ng rebellion sa Diyos at sila ay ng Diyos and then i-deliver sila ng Diyos. Ganyan yung nangyayari sa kanila sa panahon na ito at dito sa book of uh, at dito sa chapter 11 si Jephtha ay tinawag upang pangunahan ng Israel sa pakikidigma sa mga Ammonita ay inintroduce siya sa doon sa first one uh, as a man of war mighty warrior sa King James version sabi doon man of valor Yan yung pagka-describe sa kanya sa uh, ibang salin isa ay uh, ikinomisyon ng mga Israelita nang walang pagkonsulta sa approval ng Diyos, itay isa ito, ito, itong uh, sign of their increasing, increasing apostasy noong panahon na ito. When the leaders of Gilead ay sinik yung kanyang leadership, oh, pumayag naman si Jepta nag-agree pero merong kondisyon. Makikita natin dyan na meron siya, nakipag-bargain uh, siya na sinigurado niya na pagka siya ay pumayag, si, siya yung magiging tagapanguna ng Israel at uh, makikita natin 'yan sa verse 12 to 28. Actually ang cover niyan is chapter 11, uh, chapter 11 verse 1 to 40. Yan yung buong istorya ni Jepta. Pagdating dun sa verse 12 to 28, makikita natin diyan yung diplomatic skills ni Jepta. Magaling siyang makipag-usap, uh, nag-send siya ng mga messengers dun sa hari ng mga uh, Ammonita. The conflict escalates to war song ang nangyari ay nagkaroon pa rin ng digmaan. Pero dito sa puso nung passage natin, na makababasa natin, nabasa natin kanina, yung tragic vow na ginawa ni Jepta. Dahil gusto niyang makuha yung pabor ng Diyos, gumawa siya ng isang padalos-dalos na pangako o panata na kanyang isasakripisyo, kanyang iaalay kung sino mang unang lalabas sa kanyang tahanan pagbalik niya galing sa tagumpay ng pakikipagtigma and this misguided bow a uh, fuel by his zeal and ignorance of god's law ang naging dahilan ng sakripisyo ng kanya nagiisang anak na babae isang pagkilos no ng malalim na pagkakamali na sinasabi ng roman 10 verse 2 they have zeal for god but not according to May sigasig sila sa Diyos pero walang karunungan. At itong baw na ito, yung panata niya na ito ay nagpapakita lamang ng panganib ng padalos-dalos sa mga desisyon o mga pangako nang walang pagkonsulta o pagunawa sa kalooban ng Diyos. Yung tragic error niya dito ay may twofold. Una, yung paniniwala niya na ang pabor ng Diyos ay kinakailangan ng pangako. Pangalawa, Iniisip niya na ang uh, pagsasakripisyo, human sacrifice, ay nakakalugod sa Diyos. At yung panata na yan o pangako niya sa Diyos ay nagpapakita lamang ng malalim at maling pagkaunawa sa karakter ng Diyos. God never demands human sacrifice. Pag binasa natin yung Deuteronomy 12, verse 31, ayaw yan, ayaw yan ng Diyos. At kaya yung, yung kanyang misplaced seal ang naging dahilan mismo ng fulfillment ng kanyang panata sa Diyos. Si pinapakita nito na yung panganib ng religious seal, pag disconnected ito sa tamang katuruan ng salita ng Diyos, hindi magiging maganda yung sulta. Remember that it was not Jeff the seal that brought victory in Israel, but God's sovereign will. Kahit hindi sa mangako, kahit hindi sa bumitaw ng panata sa Diyos, magtatagumpay sila dahil soberano ang Diyos. At tumatawag sila sa panahon na ito sa Diyos. Yung kanyang aksyon ay refleksyon lamang ng isang malalim na problema ng Israel. Isang kultura at isang bansa na kung saan kinalimutan nila na meron silang salita ng Diyos. Nakalimutan nila na meron silang law na pwede nilang balikan. Pero mas pinili nilang tanggapin yung mga konsepto na galing sa mga paganong relihiyon na uh, kumukubkob na rin sa panahon nila. Ang problemang ito ay uh, makikita natin na paulit-ulit hindi lang sa bansang Israel at maging sa panahon natin ngayon. Nung ang storya ni Zephta ay nagpapakita lamang na even well uh, uh well intentioned seal can be misguided and lead to tragic results. Kahit na maganda yung intention mo, kahit na masigasig ka, sa tingin mo yun ay maganda, pero kung walang gabay ng karunungan ng salita ng Diyos, maaaring magresulta ito sa isang hindi magandang kahihinatnan. At tayo ngayon sa panahon natin ay nabubuhay tayo na kung saan yung passion and zeal often drive decisions. Madalas na ganyan yung nangyayari na yung ating mga desisyon ay pinapangunahan ng ating mga pagiging masigasig, padalos-dalos ng mga di pagdidesisyon ng hindi natin ipinapailalim sa panalangin at sa kasulatan. At katulad ni Jephthah, marami ngayon ang uh, gumagawa ng mga commitments or take extreme actions without truly discerning God's will. At ito ay isang babala sa atin bilang mga mana palataya na maging maingat tayo pagdating sa mga gagawin nating mga panata o mga pangako o kaya ay pagiging masigasig natin bilang mga mananampalataya. Kaya ito yung mensahe kong ibigay sa inyo. Gusto kong ibigay sa inyo ngayong hapon. Ang sigasig na walang karunungan kahit na ginawa ng may marangal na intensyon ay maaaring humantong sa kasalanan at kalunos-lunos na mga kahihinatnan. Zeal without wisdom, even when done in noble intentions, can lead to sin and tragic consequences. Ang kagustuhan ni Jephthah na maluwalhati ang Diyos ang nagtulak sa kanya sa padalos-dalos na pangako. Ultimately, ang naging ito, kabayaran nito, kabayaran nito ay ang buhay ng kanyang anak. When we pursue religious zeal without grounding in God's word, ay dinalaga na natin sa panganib. Ang hindi lang yung ating mga sarili, kundi yung mga taong nakapaligid sa atin or even our loved ones. Pag tayo ay nagpadalos-dalos ng decision. Kaya dito sa mensahe natin ay sa passage natin na may dalawa tayong katotohanan na makikita. Una ay yung misplaced seal leads to misguided actions. And number two, misplaced seals brings tragic results. At yun yung pag-uusapan natin ngayong hapon na ito. Misplaced seal, yung walang gabay na sigasig ay pwedeng uh, maging dahilan ng mga maling aksyon o gawa pag ito ay uh, Uh, bara-bara nating ginawa o nag tayo ng walang karunungan. Dito, yung uh, kasigasigan ni Jephthah, eh, commendable naman siya in its desire to honor God. Maganda yung kanyang uh, sigasig dahil para sa kalawalatian ng Diyos. Pero it, it, it is lack of wisdom. Wala itong karunungan. Yung kanyang mumbaw, yung kanyang panata o pangako ay reflection lamang ng spiritual decline ng bansang Israel. Nakalimutan na nila na mayroon silang salita ng Diyos, pero mas pinili nila yung mga pagan practices including human sacrifice na hindi naman iniutos sa kanila ng Diyos. Remember uh, Leviticus chapter 18 verse 21. And this distorted understanding of God's nature ang naging dahilan ng maling aksyon ni Jepta. His grievous mistake in vowing his daughter's life exemplifies how spiritual ignorance may corrupt even the most sincere intentions. So, this dream, demonstrate lamang nito na yung pagiging masigasig natin if untied from sound doctrine can lead to disastrous consequences. Kaya ang hirap na mag tayo ng walang karunungan, ng padalos-dalos. Ang kasanalan dito ay nakasalalay sa mga padalos-dalos na desisyon at kabiguan ni Jephtha na hanapin kung ano ang kalooban ng Diyos. Remember na meron silang batas, meron silang kasulatan, meron silang pupuntahan, pero hindi nila ginawa yon. However, sa kabilang banda, hindi naman nire-require ng Diyos yung ating mga pangako eh. God does not require our promises, but He demands obedience to His revealed will. At yan yung pagkakamali ni Jephthah. Inaakala ni Jephthah, maaring iniisip niya na mamamanipulate mama niya ang biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng pag-aalay niya ng mga uh, base lang sa mga Paganong pamamaraan, hindi base doon sa kasulatan na ibinigay sa kanila ng Diyos. Kaya misguided seal can push believers into sinful decisions that contradict the teachings of God's Word. Kung walang gabay yung ating pagiging masigasig ng uh, katotohanan ng salita ng Diyos, maaaring maging dahilan ito ng pagkakasala natin. Sapagkat laban ito, walang gabay ng kasulatan, akala natin, na paglilingkuran natin ang Diyos pero hindi naman pala. This is why uh, it is crucial to ground our actions in the wisdom of the scripture. Hindi doon sa mga emosyonal na nararamdaman lang basta natin. Kaya good intentions do not excuse, excuse disobedience to His Word. Marami itong aplikasyon sa atin. Marami itong practical na aplikasyon sa atin. Before making Any major life decision, seek counsel from Scripture and mature believers or seasoned believers in the church. Kung ikaw ay palataya at gagawa ka ng isang malaking desisyon, seek counsel from the Scripture. Magtanong ka, ah, humingi ka ng mga payo ng gabay kung gagawa ka ng isang malaking desisyon sa buhay mo. Kinakailangan ito ng panalangin, hindi barabarang desisyon o bugso lang basta ng damdamin. Lalo na kung ikaw ay mag-shift ng karir, sa trabaho, sa hanap buhay, sa uh, anumang gusto mong gawin na uh, negosyo, kailangan ito ng panalangin ng karunungan hindi ba sa bara-barang desisyon na ka ng hakbang na hindi mo kinukonsulta kung ito ba talaga ay uh, magkakaroon ng magandang resulta o hindi naman kaya ito ba ay talagang tama na gawin niyo at uh, marami sa pag-aasawa Uh, isang malaking desisyon to, pag ikaw ay marami sa atin dito, binatat at lalaga na at darating sa punto na kayo ay maghahanap ng mapapangasawa ninyo you need to seek counsel from the scriptures kailangan ito ng panalangin, hindi basta-basta bugso lang ng damdamin hindi porkit uminulong ka lang ng kapay nakita mo yung mukha niya doon, siya na yung uh, gusto mong mapangasawa o, hindi naman kaya, kamukha lang ng crush mo, koreano yun na. Kailangan dito ng karunungan. Totoo, may karunungan doon sa sinasabing hindi ito uh, kaning na mainit na pag sinubo at napasok ay iluluwa mo. May karunungan doon. Binibig, binibigil lang sa atin ito na dapat ay magkaroon tayo ng karunungan sa mga magiging desisyon natin. Ang malungkot nga niyan, nakapag-asawa naman, tinugon ng Diyos, may namanata pa siya na pagka nag-asawa ako, Panginoon, pag binigay mo sa akin to magiging mainit ako sa paglilingkod. Pero anong nangyari? Nung nag-asawa, pareho nang nawalan ng saysay yung pananampalataya. Isa itong hamon sa atin na kailangan sa bawat gagawin natin ay mayroong karunungan. Sa mga estudyante, sa mga nag-aaral, yung mga magiging decision mo in the future, kailangan ito ng counsel from the scripture. Kailangan ito ng gabay mula sa mga matatanda o mga A seasoned Christians na sa loob ng iglesia. Huwag kang magpadalos-dalos ng desisyon kung ano yung uh, gusto mong mangyari. Marami tayong gustong mangyari. Tama? Marami tayong gustong uh, makamit eh. Pero yan ba ay makakapagbigay ng luwalhati sa Diyos? Yan ba bilang isang kristyano ay pag makakabuti sa atin bilang mga mananampalataya? God deserves obedience, not offerings. We think we earn His favor. Minsan, namama, nangangako tayo sa Diyos na pagpalain mo lang ako, Panginoon, maglilingkod ako sa iyo, paglilingin mo lang ako, O Diyos, uh, maglilingkod ako sa iyo. Pero nung gumaling, nawala na. Nung pinagpala na, hindi na dumadalo sa pananambahan. Uh, akala natin ay sa pamamagitan ng mga pangako natin ay makakamta natin yung biyaya na yan ng Diyos ensure that you are acting according to scripture, scriptures. Mga magulang and mga church leaders should disciple younger Christians by teaching the, the importance of grounding their seal in the wisdom of scripture para maiwasan yung mga pabarabarang desisyon yung mga desisyon na dala lang ng bugso ng damdamin. Kaya ang mga kristyanong magulang, hamon ito sa atin, nagabayan natin yung mga anak natin sa ilalim ng mandato ng Ibanghelyo. Kayo na mga wala pang mga anak, darating sa punto na pag kayo ay binigyan ng Diyos ng mga anak, ito yung gawin ninyo. Ipailalim nyo sila sa mandato ng scripture. Upang pag sa panahon na sila ay magdidesisyon, di pabara-bara, hindi biglaan, hindi lang basta naaayon doon sa kanilang mga pakiramdam. Tandaan natin, mabuti ang pakiramdam, mabuti ang maging masigasig sa mga gusto nating maabot. Pero kung ito ay hiwalay sa karunungan ng salita ng Diyos, maaaring ang maging resulta nito ay kapahamakan at maaaring hindi maging mabuti ang epekto nito sa mga mahal natin sa buhay. At kung tayo ay dumating na sa punto ng karoon tayo ng mga desisyon na naging fail tayo, bumagsak tayo, mali yung, maging, yung, mga naging resulta, remember that the Lord is merciful even when we make mistakes. Laging available ang kapatawaran ni Kristo kung sakaling magkamali tayo ng magiging desisyon natin when we seek Him with humility. Pero tanggihan natin yung paniniwala na ang pagiging kasigasigan lamang ay sapat na para malugod ang Diyos. Sa bawat pagkakamali natin bilang mga mana ng balataya, ito ay may dalang karunungan sa atin para sa mga susunod na magiging desisyon natin ay nagiging matalino na tayo sa gagawin natin. That's why still unguided by wisdom and scripture leads to sinful decisions and harmful outcomes ganyan yung nangyari kay Jepta ang misguided seal o hindi nagabayan ng mga kasigasigan ngayon ay nagmamanifest in unwise commitments or pursuits maging pang personal man yan or life in the ministry Alam nyo, nung bago ako mananang balataya akala ko pag nag-aral ka ng bible school uh, <laughs> ano ka na uh, lahat alam mo na no? Isang sobrang sigasig ko noon na maging yung pag-aaral ko ay isinantabi ko dahil akala ko tama yung ginagawa ko. So isang iniisip kong tama ay hindi naman pala tama ayon sa kasulatan isa itong pagkakamali. Kaya maging maingat tayo. Tayo na mainit sa mga usapin ng teolohiya, mabuti yan, maganda yan. Pero kailangan nating bantayan kung ito ay nakakapagdulot pa ba ng kabutihan sa atin at sa mga taong nakapaligid sa atin. Sometimes zeal, yung pagiging masigasig natin, hindi rin nakakabuti sa iba. Kung meron tayong mga naaapakan, nasasaktan na hindi naman dapat. So kailangan natin ng karunungan dito. So, true zeal seeks to glorify God through obedience to His command. Kung pamilyar kayo dun sa Johnson Massacre noong uh, November 18, 19, 1978, kung saan siyam naraan yung members ng isang American cult na tinatawag na People's Temple, alam niyo yun, na uh, siguro uh, yung iba sa inyo naririnig yan, uh, meron silang tinatawag na mass suicide murder, no? kung saan yung, uh, yung seal ng kanilang leader ay naging seal din ng kanilang mga membro uh, at pinainom sila ng lason. So, merong mga ayaw, pero merong mga bodyguard na pag hindi ka uminom ng laso na yon, babariling ka. So, isang pangyayari ito na masigasig sa gawaing relihiyon pero walang karunungan. At ang nangyari ay isang makasaysayang trahedya na tumatap sa kasaysayan. In order ni Jones na yung kanyang mga followers ay uminom ng lason, at yung mga followers naman na uh, kulang sa karunungan, sumunod doon sa kanilang tagapanguna. Sabi ni Thomas Watson, zeal is fit for nothing if it be not according to knowledge. It is like fire in a madman's hand. Eh, isang karulungan ito. Zeal is fit for nothing kung hindi to according to knowledge. So siguraduhin natin na yung ating mga kasi gasigan bilang mga mana palataya ay nakaayon sa katotohanan ng salita ng Diyos. Hindi ako sigurado kung si Saint Bernard of Clairvaux 'yung nagsabi nito. The road to hell is paved with good intentions. Yung daan patungo sa impyerno ay isang sementadong mabuting intensyon. Dahil minsan 'yung intensyon natin, na akala nating tama, ang kahuhuyan pala ay kapahamakan. Kaya may karunungan dito. Ito yung hamon sa atin. Do not act rashly in moments of zeal. Seek God's wisdom first. Let your actions bring harm. Huwag tayong masyadong kaagad magdesisyon ng barabara, ng walang karunungan. Kailangan natin ng karunungan mula sa Diyos. So align your zeal for God with His Word. Tanggihan natin, halisin natin yung pabarabarang desisyon yung bugso kaagad ng damdamin. Uh, madalas tayong magdesisyon. Hindi nyo napapansin, pag sa umaga, nagdideside kaagad tayo. Anong pagkain? Anong almusal? Anong isusuot? Anong hairstyle ko ngayong araw na to? Lahat dyan ay ang ah, na ginagawa natin. So, nagiging, sa desisyon na yan, nakikita kung paano tayo kumikilos bilang mga mananampalataya. We must cultivate discernment sa ganitong klase ng sitwasyon. Hindi lahat ng mabuting intensyon leads to a God honoring uh, outcome. Mabuti yung intensyon mo, pero hindi nakakapagbigay ng lawalhati yun sa Diyos. So let us submit our seal to the wisdom of God's words and let us avoid the tragic consequence of a misguided seal. O yung walang gabay na kasigasigan. Pangalawa, misplaced seal brings tragic result. Yung kasigasigan na hindi nakaangkla sa katotohanan ay maaaring makasakit sa iba even those we love. Kahit yung mga mahal natin sa buhay pag tayo ay nagdesisyon ng barabara -bara at hindi nakabatay sa katotohanan, maaring hindi tayo masaktan pero pwede makaapekto ito sa mga mahal natin sa buhay. The ultimate result of Jephthah's misplaced seal was the loss of his daughter, the most precious person in his life. Lagi isang anak niya lang ito na babae. Yung kanyang padalus uh, padalos-dalos na pangako sa Diyos, made without understanding God's will, ay hindi na siya irreversible. <laughs> Although hindi naman yung kinuman sa kanya ng Diyos. No? yung kanyang inability to break the vow, eh, iniisip niya siguro na pagka uh, binali niya yon ay hindi niya maluluwalhati ang Diyos, ay isa lamang refleksyon ng maling unawa sa karakter ng Diyos ng Biblia. Maaaring iniisip niya na sa pamamagitan ng kanyang panata o pangako ay uh, pag binali niya yun, eh, hindi niya maluluwalhati ang Diyos. Isa yan sa maling pagkilala sa Diyos ng Biblia, human sacrifice was never commanded by God and it was in direct opposition to His character. Bagamat yung vow o yung pangako ay tinitik ito seriously, pag binasa mo yung Numbers chapter 30 verse 2, hindi naman inutos ng Diyos yung human sacrifice. Hindi naman inutos na maglitson ka ng tao. Wala namang inutos na ganoon ang Diyos sa kanila. Itinuturo e lang dito sa atin that even when intention seems noble, actions based on false seal can cause lasting damage. Pwede itong makasira. Pwede itong makapanakit. Do not allow yourself to lead you to legalism. Isa ito sa mga uh, baalala sa atin. Katulad ni Jepta, iniisip niya na maluluwalhati niya ang Diyos sa ginagawa niya. But actually, nagkakasala siya laban sa Diyos. Yung hindi lang pagkonsulta sa bukas na batas ng Diyos ay isa ng pagkakamali. At even yung kanyang ginawang pangako sa Diyos, isa ang pagkakamali. Dahil hindi naman sinabi ng Diyos na mangako ka at ako ay pagtatagumpayin ko kayo sa mga amonita. Walang ganun na binitawan ng Diyos sa, sa, sa kanila. So emotional and rash decisions, no matter how well-intentioned, can lead to unnecessary harm to yourself and others. Pwede rin sa mga mahal mo sa buhay. So, ang aplikasyon sa atin ito, your self should always be tempered with prayer and wise discernment. Kung may kasagasigan ka sa isang bagay, sa usapin man niya ng desisyon sa buhay, sa usaping pananampalataya, kailangan mo rito ng karunungan. Idaan mo ito sa panalangin. Ipailali mo ito sa panalangin, sa counsel ng mga uh, taong itinalaga ng Diyos. Huwag kang magdesisyon pag alam mong alanganin ka, huwag mo nang gawin. Ipanalangin mo muna, humingi ka muna ng mga advice tungkol sa gagawin mong ito. That's why misplaced zeal can lead to irreparable damage when ungoverned by wisdom, resulting in tragedy. Hindi na 'to ma uh, hindi, hindi na 'to gagamot, hindi na 'to maibabalik pa pag nangyari na. Hindi na mababawi. Pag nagkamali tayo ang desisyon at hindi naging maganda yung resulta, may damage na, eh, hindi na natin yun may babalik. Nangyari eh. Nangyari na. Ganyan yung kay Jephtha. Yung kanyang maling kasigasigan and check by the scripture of the results in suffering for others and ourselves. At in masakit nito, ang naging kabayaran dito ay hindi lupain. Hindi lang bagay, kundi buhay at buhay ng pinakamamahal niya. At marami nag-iisip na ang ganitong klasing sigasig ay makapagbibigay ng luwalhati sa Diyos para babaan sila ng biyaya ng Diyos, para paboran sila ng Diyos. At gusto kong sabihin sa inyo ito bilang mga Kristiyano na hindi natin kailangan gumawa ng anumang mga human inventions para bumaba ang biyaya ng Diyos sapat na yung ginawa ni Kristo dahil bukas na yung biyaya ng Diyos para sa mga mana ng palataya. Ang kailangan lang nating gawin ay alamin sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Kanina pinag-usapan namin ni uh, Brother John Paul yung Salem Witch Trials noong 1692. Uh, uh, yung misguided religion noong time na yon, yung zeal nila na ipapatay yung mga inakala nilang witch. Ang daming namatay sa panahon na uh, na ito at even sa mga biktima dito ay halos uh, mga babae. para nila lamang ito na yung mga misguided action ay maaaring maging hindi maganda yung resulta kung kulang sa karunungan. Actually hindi naman talaga nila napatunayan na mga witch yung kanilang mga ipinapatay. So this is this kind of misguided zeal can cause harm to others. At hindi lang yon. Maraming nasayang na buhay. Sinabi ni John Owen dun sa kanyang The Glory of Christ, the vigor and power of our zeal should not be greater than our understanding. Hindi to higit doon sa ating pangunawa. Ang mga kristyano, ang mga mananampalataya ay binigyan ng Diyos ng karunungan kung papaano sila magdidesisyon, kung papaano yung kanilang mga sigasig ay uh, hindi higit doon sa kanilang pangunawa. Kaya nga dapat ang mga mana ng palataya ay kumikilos batay sa karunungan ng kasulatan. So ang hamon sa atin dito, guard your seal with biblical wisdom, ensuring that it serves God's glory rather than human ambition. Consider the cost of your zeal. Ikaw ba ay kumikilos batay sa emosyon mo o pakiramdam o ito ba ay pinapailali mo sa solidong katotohanan ng kasulatan? Let your zeal be guided by gospel truth. Kung saan ang sigasig natin ay napangunahan ng kasulatan, maaaring magbunga ito ng buhay na maayos, hindi distraction. Alam wag huwag tayong Uh, dumating sana sa punto ng estado na sabihin natin, kristyano na ako na lahat ng gagawin ko ay tama. No. Tama, kristyano ka, pero mong kakalimutang makasalanan ka pa rin. At bawat desisyon na gagawin natin, hindi laging tama. Kaya kinakailangan dito ng panalangin sa mga gagawin nating desisyon, ma'am. Actually, sinabi nga natin mga mga malalaking decision sa buhay. Paano yung mga maliliit sa decision natin? Kailangan ba yung malalaki lang? No. Kahit yung maliit na bagay na gagawin natin, kailangan pa rin to ng karunungan mula sa kasulatan. Kaya, ang hamon ko rin ngayon sa mga bisita natin, kung wala ka pa kay Kristo, kung hindi pa ka pa lumalapit sa pananampalataya kay Jesus, gusto kong sabihin sa iyo na yung pagiging sigasig mo, para sa pabor ng Diyos ay hindi mo makakamtan sa pamamagitan ng pagiging masigasig sa gawain pang na labas sa kurs ni Kristo. Kahit na anong sigasig mo sa relihiyong pinangahawakan mo, gusto kong sabihin sa iyo na hindi namatay si Kristo sa relihiyon, Namatay si Kristo para sa mga makasalanan. At lahat na nandito sa loob ng iglesyang ito ay makasalanan na lumapit kay Jesus. Kaya kung ikaw ngayon ay wala pa sa Panginoong Yesus, ito yung dapat mong gawin. Lumapit ka sa Kanya bilang isang makasalanan. Hindi bilang isang masigasig na may pagmamataas na kaya mong iligtas yung sarili mo sa puot ng Diyos na nag-aabang sa mga taong makasalanan. Kahit na anong gawin mong pagsisikap, hindi yan makakaabot sa pamantayan ng Diyos. Kahit na anong sigasig mo, sa pagiging relihiyoso mo, hindi yan tatanggapin ng Diyos kung hindi ka muna lalapit ng merong pagsisisi sa Panginoong Heso Kristo. No human effort or sacrifice can earn God's favor. Ang kaligtasan ay mula lamang sa pananampalataya sa nag-iisang anak ng Panginoong, ng ating Ama. Perpekto yung kanyang sakripisyo. Kaya hindi niya kailangan ng ating mga pagiging masigasig para tanggapin niya. Perpekto ang ginawa ni Jesus sa krus. Ang kailangan lang natin ay sumunod sa nahayag niyang kalooban sa pamamagitan ng mga kasulatan. Sa ating mga mananampalataya, yung ganitong... Uh, uh, sa kasaysayan ni Jephthah, yung kanyang misguided seal, at ang malalang resulta nito ay isang paalala sa atin, isang sobering warning ito. Seal must be governed by biblical wisdom. Even dumating man sa punto na maliit na desisyon na gagawin natin, kailangan nating i- Daan ito sa ilalim ng krus ni Kristo. At bilang isang iglesia, ang karunungan na ibinibigay ng Diyos ng Panginoong Iso Kristo ay hindi hiwalay sa kanyang kasulatan. Kaya lahat ng gagawin natin bilang mga mananampalataya, nagkakaisa tayo na ito ay pinapatnubayan dapat ng kasulatan. Ano mang desisyon na gagawin natin bilang mga mananampalataya, ito ay pinag-uusapan, ipinapanalangin. Hindi tayo basta-basta nagde batay lang sa ating mga preferensya. Hindi batay lang dahil gusto ko, dahil sikat ito, dahil ito yung uh, patok sa panahon natin ngayon. Hindi tayo nagdidesisyon batay lamang doon sa mga sikat o anumang mga bagay na uh, patok sa panahon natin sa ngayon. So ito ay isang aral sa atin bilang mga kristyano na maging sa paglilingkod natin bilang mga mananampalataya kailangan ng karunungan. Naalala ko nung panahon na ako ay bago pa lang sa reformasyon. Sobrang mainit. Sobrang nabuksan. Yung karulungan na dating ang alam ko lang ay kapiraso. Pero sa biyaya ng Diyos na takita ko yung kagandahan ng Ibanghelyo. Alam niyo ba maraming mga mananampalataya na sa unang pagkakataon na sila ay nakaharap, nakasumpong ng kagandahan ng reformasyon, sobrang sigasig nila. Pero nakalimutan nila ang pagiging masigasig dahil sa ganda ng reformasyon, ay may kaakibat na pagtatanggi sa sarili. Nakalimutan nila na ang pagiging ah, pagbabalik sa katotohanan ng Ibanghelo ay hindi lang laging masaya. Ito ay may pagtatapyas sa mga makasalanan nating kaisipan at puso. Kaya kahit anong sigasig mo sa reformasyon, kung walang karunungan, darating sa punto na manghihinawa tayo. Darating sa punto na kakainin tayo ng kasalanan. Darating sa panahon na yung dating sigasig na meron tayo nung unang na naranasan natin ang reformasyon, wala na. Matabang na yung panlasa natin sa ebanghelyo. Kaya ang panalangin natin, 'wag mangyari sa atin yung ganitong ganitong klasing estado. Nawa, simulat naranasan natin ang kagandahan ng ebanghelyo hanggang sa dumating si Hesus, bagamat madataba tayo, bagamat babagsak tayo. Ang panalangin natin ay madatnan tayo na nagpapatuloy sa pananampalataya ng may karunungan. Kaya nawa ay magkaroon tayo ng karunungan mula sa kasulatan maging sa maliit man o malaking desisyon na gagawin natin bilang mga mananampalataya. Manalangin tayo. Manamin Diyos, maraming salamat sa katotohanan ng iyong salita. Maaring nandun kami sa sitwasyon ngayon na magdidesisyon kami para sa magiging kinabukasan namin. Dalangin namin, O Diyos, na dali namin ito sa paanan ng krus. Dalangin namin, O Diyos, na dali namin yung mga uh, desisyon namin sa ilalim ng mandato ng kasulatan. Bigyan mo kami ng karunungan maging sa mga uh, bagay na desisyong gagawin namin, O Diyos. Tulungan mo kami ng magdesisyon ng may kabanalan magdesisyon na hindi bara-bara, hindi ilang base sa mga pakiramdam namin o emisyon namin, kundi batay sa sinasabi ng ngayong salita. Turuan mo kami, Panginoon, na mamuhay na may karunungan bilang isang iglesia. Turuan mo kaming mamuhay, O oh Diyos, bilang mga mananampalataya na binabaan ng karunungan mula sa Ebanghelyo. Nalangin ko, O oh Diyos, kung kami man ay bumagsak sa mga maling desisyon, salamat dahil bukas ang biyaya ng Panginoong Kristo. Maaari kaming muling bumalik at magumpisa at matuto kami sa mga pagbagsak na naranasan namin, O Diyos. Maaring ito man ay mga pangpersonal o maaring ito man ay sa usapin ng ministeryo. Dalangin ko, O Diyos, na bigyan mo kami ng karunungan kung paano kami kikilos mamumuhay bilang mga taong uh, tin ninyo sa Iglesya. Salamat sa hapon na ito, Panginoon. Purihin ka at maluwalhati sa pangalan ng bugtong mong anak na si Jesus. Amen.